Lokain ko na to mga kasolid yun, no? So yun mga kasolid, start na natin isa lang ang ating beef bone marrow. Yun, no? Ang laki ng bone marrow. Mapapalaban na naman si Boy Sipag yan. Lagyan natin ng tubig. Sangkapan natin ng pamintang buo. Lagyan natin ng dinigdig na bawang. Mag-a-add lang tayo ng asin mga kasolid para lumasa siya. Papakuluan lang natin to, siguro bigyan natin ng 30 minutes. Balikan natin mamaya after 30 minutes. Isasalang ko na muna yung pang chicharon bulaklak natin mga kasolid. At habang nakasalang yung mga bone marrow natin mga solid, start na natin pakuluan ang ating ginabot or yung bulaklak ng baboy, yung tinatawag nilang chicharon bulaklak. Sasangkapan na natin ng luya, laurel, tsaka dinigdig na bawang. Lalagyan natin ng asin. At mag-a-add lang tayo ng tubig mga solid, yun, oh. Siguro papakuluan din natin to kulang-kulang 1 oras. Balikan natin mamaya mga solid, update ko kayo. Pagkalipas ng 30 minutes mga solid, update tayo. Yun, no? Gusto mo ba ito? Boy Sipag? Opo mga solid. Set aside na natin yan. Siyempre, ipiprito na natin yung ating chicharon bulaklak. So yun mga solid, pagkatapos ng kulang-kulang 1 oras na pagpapakulo, ito na yung ating chicharon bulaklak. At pinalamig ko na to. Start na natin i-first fry. Balikan natin mamaya. Lalaban, no? Pwede na siguro to, pero hindi pa natatapos dyan. Isi-second fry pa natin to para mas lalo siyang lumutong. Papalamigin lang natin, balikan natin mamaya mga solid. Yan, isi-second fry na natin yan Boy Sipag, para mas lalo siyang maging balutong. Yung 1 kilo natin, naging kalahating kilo na lang, oh. Yan, pwede na siguro to Boy Sipag. Set aside na natin. At kuha ka na ng kanin doon, tirahin na natin to, yun, oh. So yun mga kasolid, dito na ang ating nilutong putok batok, beef bone marrow plus chicharon bulaklak ginabot, yun, oh. At dahil na bless na po pagkain off cam, anong gagawin natin? Mukbangan na. Mukbang na. Hindi na. Yan si Boy Sipag, kinuha kagad yun, no? Try ko muna yung ano, umalatok. Ito. Dito muna din tayo sa chicharon. Tingnan natin na meron tayong sili na may suka, yun, no? Yan. Tapos, kain po. Malatong. Yummy, ah. Bukan natin yung putok batok, yun, no? Yan, no? Halukain natin mga kasolid. Kain po.
Malinamnam. Grabe. Ito. Yun o. Grabe yan. Sausaw natin sa suka na may sili. Kain po. Grabe. Testing na ulit. Nanginginig. Nanginginig o. Nanginginig. Grabe. Lukain ko na to mga kasolid yun o. Kain po. Nakakatakot naman kainin to. Lagay natin sa kutsara yan. Tapos lagyan natin ng suka. Yun. Sabay subo. Ubusin natin ngayon yan. Takbo na lang kaya? Yung dulo ng ano yung pansungki mo. Yung dulo ng kutsara. Sigurado. Ayun. Lagay ko kaya yung ano. Lagay ko sa chicharong bulaklak. Tapos lagyan natin ng suka na may sili. Nagsesebo na yung suka natin, oh. Napalabas Ayun ko po. na yung sa akin. Laki. Ang sarap ng suka natin. Para tumaba, oh. Yun, oh. Yun, oh. Laki, oh. Solid. Oh. Shoutout po kay Daniela Rose at sa mami niya po na si Mrs. Anneli Santos. Yun, oh. Salamat po sa panonood. Yun o. Grabe, linamnam. Kakain ko na to. Mukhang ayaw ni Boy Sipat, eh. Kain po. Boy Sipat.
Baba. Ay, grabe. Kitang-kita nyo na mga solid. May butas na yung mga bumaro. Tinira na namin. Ano, nabusog ba kayo? Opo. So yun mga solid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang kainan. At maraming salamat po sa mga walang sawa sumusuporta sa aming channel. Anong ganito na lang? Dito na lang. po. Ganito na lang po mga solid.